Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. For today's video, gagawa tayo ng DIY ring light with adjustable brightness. Mali! DIY ring light na pwede nating i-adjust yung brightness. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nagsasubscribe sa ating YouTube channel, mag-subscribe ka na for more DIY video, tips, and tutorial. Para simulan ng ating project, ano nga ba ang mga kailanganin natin? So, simulan natin sa mga electronics component. So, ito yung una. Siyempre, kailangan natin ng LED strip. Purchase link sa description below, okay? Next, kakailanganin din natin ng 50 kilo ohms na potentiometer. So, let's focus. Oh, yon, dali guys. Kailangan din natin ng female 12 volts DC jack connector. So, ayan. Bibili natin to online. So, lahat ng mga bibili natin online, ilalagay ko naman yung link sa description below. Okay? Check na lang natin kung gusto natin siyang bilhin. Kakailangan din natin ng cardboard. Okay? Mamaya, makikita natin kung para saan yung cardboard. Okay? Kailangan din natin ng bond paper. Kakailangan din natin ng ito. So, ito, importante din to. Basta white plastic. Mamaya makikita nyo kung saan natin siya gagamitin. So, ano naman yung mga tools na kakailanganin natin? Kakailanganin natin ng glue gun, soldering iron, at saka multi-tool. Or scissors, pwede rin. So, mamaya makikita nyo kung saan natin siya gagamitin.